Labayot din Israel. Ayaw di agad. Animal. Ano siya pakuan na padua kay wala siya short. Short siya short. Oh. Hindi kasi sila na short ka wala. Dito tanay mo short to ngayon kay ka. Mura pagsikuan. Okay. Sabi ba? Inday, ari diri Inday, yaw dia Inday. Ayaw mo dia, ayaw mo dia. Ayaw dia kasampan mong bibi na bibi. Ato. Ayaw mo dia kasampan mong bibi Inday. Sampan ka bibi.